How to transfer from BDO to another BDO account. By the way, kung first time mo sa channel na ito at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung BDO online app kung saan nakapag-login na ako successfully. Mag-logout muna ako at ipakita ko lang sa inyo kung paano mag-login. Pwede kayong mag-login gamit yung PIN ninyo o yung fingerprint. At yung tutorial tungkol dito ay pinakita namin sa hiwalay na video tutorial. Pwede nyo i-check yung video or channel namin for that. Bali, tatanungin kayo ng PIN nyo kung first time nyo mag-login gamit yung app. At mula dito, kapag nakapag-login na kayo, makikita nyo agad yung balance nyo online. Gagawin natin ay transfer. So, tap ko tong send money, tap ko tong any BDO account. I-enter lang dito yung mga hinihinging information. Yung account name, optional lang. Ibig sabihin, okay lang na hindi lagyan ng information. Ang pinakakailangan lagyan ay yung account number. Na-enter ko na yung account number na pagpapasahan ng pera. Mag-transfer tayo ng for as low as 10 pesos. Let's see kung magkakaroon ba ng issue. Piliin ang account na panggagalingan ng perang padala. Mag-scroll up. Yung notes optional, so hindi ko nalalagyan ng info. Tap ko tong send. I-review lahat ng information kung tama ba, especially yung account number na pagpapasahan ng pera. Tap ko tong confirm. Use fingerprint to continue. I-approve ko lang to gamit yung fingerprint ko. So, hindi na ako hininga ng OTP at meron na dito notification sa bandang taas. Close ko lang to at sinabi rito send na. Ito nga pala yung pinagpadalhan ng pera. Nasa 2516 yung laman. Refresh lang natin to. At na-update na. Nadagdagan na yung pera. Naging 2526 na. At ganun kadali magpadala ng pera from BDO to another BDO account. Ang maganda pa dyan ay pwede ko tong i-save sa favorite para next time. Kung alam ko na magkapadala ulit ako ng pera dito, pwede ko na lang siyang i-save sa list ko at magpadala nang hindi na kailangan i-enter ulit yung account number dahil nga nakasave na. So madali, hindi tayo nagkaroon ng issue at libre ang fund transfer from BDO to another BDO account. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakikilik ang like button. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!